subukan, masisira ang buhay mo. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kamix. So ito pala yung aking speaker. Binuksan ko siya at nilagyan ko siya ngayon ng dividing network mga kamix. So ito yung speaker natin, D12. Tapos ang max power daw niya ay 400 to 500 watts. Di ko alam kung sure yan mga kamix. So dalawang D12. So tapos isang tweeter. So hindi ako sure mga kamix kung talagang siya 400 to 500 watts, pero hindi yata. Pero di ako sure. So naglagay ako ng dividing network mga kamix. So ito yung gamit natin na amplifier, si Concert. Tapos i-testing muna natin ito bago natin i-fix dito sa loob. So yan yung loob niya, walang walang foam yan mga kamix. Kasi hindi tayo nakabili ng foam. So ito yung connection niya sa out ng ating papunta sa ating amplifier. So mamaya ko na to i-fix dito sa ating dividing network kung working siya mga kamix. So bali ang ginawa ko dito sa dalawang speaker natin ay nakaparallel siya. So ayan, positive, negative. So itong wire na to, ito yung pumunta dito sa isang speaker natin. So nakatap din siya dito sa positive saka negative. So nakaparallel connection siya mga kamix. Kasi meron siyang 8 ohms. Ayan, 8 ohms yung impedance nitong ating bawat speaker. So nagiging 4 ohms na lang siya kasi nakaparallel. Kapag naka-series naman ito, 8 ohms to 8 ohms, magiging 16 ohms siya. So pinarallel natin para medyo malakas ang buga. Kasi bumaba yung impedance niya 4 ohms. So medyo lumakas yung tunog nito at malakas yung buga. Tapos dito naman sa ating connection sa ating dividing network. So ayan siya. So ito yung input niya papunta doon sa ating amplifier. Tapos ito naman yung bus niya mga kamix. So dito ko tinap. Ayan. Yung connection na yan papunta dito yan sa bus. Ayan, may positive at negative naman yan mga kamix. Ayan positive at saka negative. Tapos ito yung treble niya. So ito yung connection natin papunta dito sa ating tweeter. So ngayon, testingin natin. At meron na akong nakatap dito na ating sounds sa ating cellphone. Dito ko siya nilagay sa likod mga kamix. Ayan, sa tape. Dito ko sinaksak yung source ng ating music sa tape. Tapos yung ating selector dito sa harapan. Nakalagay din siya dito sa tape mga kamix. Tapos isang speaker lang yung isang channel lang yung gamit natin. Ayan, sa channel A. So ito sa speaker A natin siya nilalagay. So ito yung connection natin. So ngayon titestingin natin ito bago natin ibalik. Mas maganda kasi ang tunog mga kamix kapag may dividing network. Medyo maganda yung tunog, hindi kay medyo buo yung tunog niya. Tapos ito pala mga kamix, walang nakalagay kung ilang wattage yan, itong dividing network. Pero base doon sa aking nabilhan, yung nakalagay doon ay mayroon siyang 400 watts. So di ako sure, puro lang hindi ako sure. Basta nag-DIY lang ako mga kamix. May lobo na siya mga kamix. Yan, testingin na natin. Naka-power on na itong ating amplifier. Tapos pa-music tayo. Naka-ready na din yung music natin. Ayun. Gumagana siya Ayan Ayan. How you doing, party people? Yeah. Well, this is Anthony once again. And I'm gonna do a song that you've never heard before. Working din siya mga kamix. And you know what? Yung ating Twitter. I know you know this song that way back. Tapos ngayon, ilagay na natin siya sa kahon. Iayos na natin. Tapos sound check natin ulit. So ayan na mga kamix, aayusin na natin. Bali itong divided network ay ilagay na natin doon sa loob.
Tapos tanggalin na natin itong connection na to at ito na yung ilagay natin. Yan, ito na yung output papunta sa ating speaker, amplifier. So ayusin na natin at para maibalik natin at pakinggan natin kung ano yung tunog niya na naayos na. Naibalik na natin sa kahon. Ayan na siya mga kamix. Nabuo ko na. Ayan, naibalik ko na sa kahon yung speaker at yan na siya. At ngayon, titistingin na natin yung tunog niya na buo na siya. Pakinggan natin mga kamix. Ayan, on lang natin yung ating music. Dito tayo, dito. Ayan yung tunog niya mga kamix, oh. Ang volume natin ay nasa mababa lang. Lakasan natin. How you doing, party people? Yeah. Well, this is Andrew E. once again. And I'm gonna do a song that you've never heard before. Yeah. And you know what? I know you know this song, baby. Ay, tumambay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa pala niya, hapit na ako makalinga. Di ko siya matutuan. Ubos ang aking hindi ko pa nahalikan. Let's go. Yeah, ang pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas. Ano yun? Alright, sa kape, sa kape, Adriatico, ako ay inaya. Inaw kami at siya ang taya. Kaya kaming galaway, uminom ng beer. Inanong niya ang mga taong Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.